rockabye, baby, don't you cry. Nagtataka na kayo guys bakit nag-upload ako dito sa channel na ito. Anyway guys, before that, good morning or good afternoon or good night dyan sa inyo. Pero gusto ko lang, nakita nyo naman sa title kung ano yung gagawin ko ngayon guys. And, at saka baka may nagtataka sa inyo, di ba vlogging channel ko ito at mix sa mukbang ko at saka, you know, yung mga aso at saka pusa ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa channel na isa yon. At saka parang dito na talaga ako mag-concentrate at saka gusto ko naman siyang i-mix. So, anyway guys, sana magustuhan nyo na ito. Pero, bago dyan, meron akong mga makeup guys na, ito yung mga makeup na nagustuhan ko from drugstore at saka may isa din na hindi ko siya nakuha sa drugstore. May brand siya, pero ipakilala ko pa rin siya sa inyo guys. And ipakita ko sa inyo at saka, yeah, so yun ang gagawin natin. Ito guys, matagal-tagal na mga 3 years na ito sa akin. At saka pinakita ko na din sa inyo all the time. Ito yung pants na moisturizer guys. Itong mga makeup na nagustuhan ko, gagawa natin ang look. Ito guys, ipakita ko sa inyo. Na-review ko na siya pero ito yung lately na sobrang nagustuhan ko siya ng sobra. Nagustuhan ko siya. This is the Maybelline 24 Hour. Ang shade pala nito guys is yung 220. Natural beige yung shade niya. Mayroon akong sasabihin. Palagi naman mayroon akong sasabihin, di ba? May mga lalaki or mayroong lalaki, 'di ba? Mayroong lalaki na gusto nila yung babae na may makeup at saka may lalaki din na gusto nila nung babae na hindi masyadong nagmi-makeup. Pero yun lang talaga ang naobserbahan ko. May mga lalaking mahilig sa mga babae mag-makeup at saka may mga lalaki ding takot sa mga mag-makeup, guys. So, yun lang yung ano ko. Mga haka-haka dito, haka-haka doon. Anyway guys, itong foundation na ito guys, nakuha ko ito sa CVS. Ang presyo nito 10 something ata yun, or basta nasa sa mga 10 siya. Pero I think meron na ito sa Pilipinas. Ay, sunod natin gawin is ito din. Alam nyo na din, napakita ko na din ito sa previous mga video ko. Itong si Maybelline It's Rewind Concealer. Maraming nagkagusto nito guys, as in guys, so dito na ako. Malapit na siya. Fair clear itong ang shade niya. So, apply tayo dito. Hindi naman ako masyadong ma-concealer, pero gawan kasi natin ng look itong product na nagustuhan ko. So, gamitin ko itong damp sponge, guys. Meron din akong viewers dito. Merong marunong mag-makeup at saka merong hindi rin marunong katulad ko. Itong sa akin, guys, kung ano lang yung nakikita ko sa mga YouTubers, guys, yun lang din yung ginawa ko, guys. So, yun, tapos na isi-set natin ito ng powder. Alam nyo, guys, yung powder na wala talaga akong translucent powder. And nasasayahan ako, guys, na pagpunta ko sa grocery store, matagal sa drugstore. Matagal na ito, guys, mga few months ago na ito. Ito yung si CoverGirl translucent powder. Ang shade pala nitong nakuha ko is 105. Ito yung magbe-bake tayo. Natutunan ko lang din ito guys sa mga YouTubers diyan. So diyan pabayaan muna natin siya guys na mag-set sa ating naong sa mukha natin. Mag-eyebrow tayo guys. So ito guys, ipakita ko sa inyo guys. Ito siya, si Wet n Wild na Ultimate Brow Kit. Sobrang ganda nito guys, as in sobrang ganda. Kabibili ko lang guys ito guys, last week ata ko siya nabili. And sa loob nito guys, may ano siya guys, yung brush for this at saka meron din siyang kasamang pang-ibot. Pang-ibot. Yung pangkuha sa kilay, yung pang-ano. So yun. Inuuna ko si gel yung puti, clear. So, next, ang gagamitin ko is itong sa gitna. Si brown, gitna. So, okay guys, tapos na ako dito guys. Anyway guys, so, before tayo magsat-sat guys, alam nyo ba, kunin natin itong si powder. Yung translucent na nilagay natin kanina, kunin natin. So, kung oily yung eyelid niyo guys, lagyan nyo siya ng powder. At saka, before kayo maglagay, kung mahilig kayo sa primer din, hindi ako mahilig sa primer, sa eyelid primer, hindi ako mahilig. Pero, may time talaga na gusto ko siyang lagyan. Pero, kung oily yun, lagyan nyo na siya ng powder. So, yun, okay na siya. Ang sa eye guys, hindi ito drugstore. Hindi ko siya nakuha sa drugstore, nakuha ko siya sa website nila, sa Morphe website. Ako guys, hindi talaga ako magaling sa mata, pero gustong-gusto ko siyang matutunan. So, sabayan nyo na rin din ako, okay?
So, ang kukunin ko dito is pinaka ito. Ito dito. So, ito yung ilalagay ko sa crease area dito. Ilalagay ko siya dito. Ito yung gamitin ko. Ito siya. Ang gagawin ko guys is, i-ano ko siya. Ilagay ko siya dito sa outer part. Dito. Dito sa outer part, diba? I-blend natin siya ng i-blend. Ito. At saka, i-ano ko lang siya dito. Parang ganun ba? Ganun. Pagkatapos nito, kuha tayo ng a little bit darker dito. Ito, brown. Dark siya. Maliit lang. Ilagay natin sa outer part. Maliit lang talaga guys. As in, parang may ano siya ba? So, yun. Meron na tayong color dun. So, next kong gagawin guys is maghanap ako dito clear na color dito or shiny. Ito yung kukunin ko guys. Shimmer siya guys. Shimmer ito siya. Dito natin ilagay sa gitna. From here guys, sa pinaka-ano, and then sa gitna. Ganyan. Mix. I have to just kind of like run it over there. Here. I'm just going to blend it one time dito sa ibabaw. Ang ultimate na paborito ko talaga galing drugstore na eyeliner is itong si Maybelline Master Graphic by Eye Studio. Ito siya guys. So ito siya guys. Ang pinakadulo niya is slanting. So maganda na siya pang-apply talaga. So tapos na ako sa eyeliner guys. So ano guys, kung ano yung nilagay ninyo guys sa eye nyo, ito din yun. Lagyan natin yung sa ibaba natin, okay? At saka lagyan ko din siya ng brown na last na nilagay ko kanina. So, i-curl natin muna itong lashes natin. At itong nagustuhan ko guys is alam nyo na pabalik-balik si Maybelline Sensational. Ang technique ko guys, kasi di ba hindi ako mahilig mag false lashes. I applied second coat, I applied 2 coat on my eyelashes. Pero hintayin nyo muna siyang mag-dry. So mag-contour tayo guys. Di ba mahilig? Hindi naman ako mahilig at saka hindi din ako magaling mag-contour. Ipakita ko sa inyo yung pinaka-gusto ko na hindi talagang gustong-gusto pero palagi ko siyang ginagrab kapag mag-makeup ako. Ito yung palagi kong ginagamit, si Wet n Wild Mega Glow Contouring Palette. Pero dalawa yung color. Ito yung palagi kong nagagamit. Ito yung brown. So mag-contour tayo dito sa gilid. Sa mga nabili ko lately, at saka ito yung nagustuhan ko talagang, yung parang pang everyday look, yung parang kahit wala kang foundation, kahit powder lang, pwede mo siyang ilagay na blush. Si Maybelline Fit Me talaga. And this is in the shade of, si Peach pala, ay Peach. Pwede mo lang siyang ilagay dito sa area na to. Dito, ganyan-ganyan. Yan. At saka lagyan mo dito sa ilong. Yan. Like that. Yan. So, mag-lipstick tayo guys. At alam nyo naman guys, kung nanonood kayo sa vlog ko or nanonood kayo sa previews na video ko, alam nyo naman na ang naging paborito kong lipstick is itong si Red. Itong si Red, si Maybelline Super Stay Matte Ink. Ito si Pioneer guys. Sobrang gusto ko siya. At saka ito din siya, Maybelline. Paborito ko din siya, guys. I always grab this everyday for everyday use. Ito siyang si Maybelline. At saka, alam nyo na, kapag nagli-lipstick ako or nagme-makeup, nakikita niyo ako sa vlog ko. Ito yung si Maybelline Touch of Spice 660. Ito yun siya. Diba? Parang tumaas talaga yung lashes ko, guys. As in, tumaas talaga siya. Ito yung look sa mga product na nabili ko. Kung gusto nyo mag-start ng makeup, at saka kung gusto nyo talaga, mag-shout out pala ako, guys. Okay, I'm going to shout out Ruth Simbolan. Hi, sis Ruth Simbolan. Thank you for watching. Elena Morgan. Hi, sis. And also, happy birthday sa anak niyang sina baby Isra James Morgan. Hi, happy birthday this coming
March 12. And also, isa-shout out ko rin din si Mia Sandoval. Hi sis Mia! Thank you for watching sis. To Mildred Tolones. Hi sis Mildred! Thank you for watching sis. Juan Baron. Si Michelle Dalit. Hi sis Michelle. To Myra Lampayan. Hi! And also, si Sylvie Savis. Patrick Tria. Hi! Fahima Manda from Quezon City, Philippines. Hi sis! Kay Lynn Jean. Hi sis Lynn Jean! Thank you for watching. From Cebu daw siya. Sis, ikain mo na lang ako ng bulad. Ikain mo na lang ako ng pusit. To Mary Ann Rabago. Hi sis Mary Ann. Kapareha tayo ng pangalan. Hi! And also, hi to Editha Hamada. Hi sis, thank you for watching. And I think that's really it guys. Thank you all guys so much for watching this video. And I really do appreciate sa time ninyo. And yeah, so, sana kita-kits tayo. Sana magustuhan nyo ito guys sa channel na ito na mag-upload ako ng mga, hindi naman sobrang dami guys kasi I vlog with my husband and with my dog. So, hindi naman maraming mga makeup. Pero, sana nagustuhan ninyo guys yung mga makeup na mga mag-film ako ng makeup at saka may mga topic. Sana magustuhan ninyo guys. Please give this video a thumbs up guys if you like this video. And please subscribe guys if you hindi pa kayo nakasubscribe. Bye guys! Thank you guys so much for watching. Kita-kits sa susunod na video. And yeah, so bye! Bye!